Okay mga pres, so kamustang buhay diya karon? So we are going to install our new pipes para kay Jopay na AUN PPR 2024 na pipe galing kay PPR Speedmo. Ito po yung titanium coated na fat bulate galing kay AUN Thailand. Ito po yung ikakabit natin sa ating Raider FI. Siyempre, automatic sound check po yan mga boss. So wag na natin patagalin pa at i-install na natin. Pero bago muna yan ay tanggalan muna natin yung Jexpeed GP2 85mm na open pipe galing kay Jexpeed. So napakaangas din ng pipe na ito, sobrang ingay din. So mako-compare natin ito sa ating AUN Thailand na pipe. So baklasin muna natin to mga pre. Yun. Ayan, so natanggal na po natin yung ating Jexpeed GP2 na open pipe. Grabe, ganda rin ito. Pero tingnan natin yung tinig ng ating AUN bulate, fat bulate. So lipat muna natin yung sensor niya mga pre. So ito po yung headers niya. Ganda ng pagka-weld, rainbow. So lagay muna natin yung auto sensor. Tapos ikabit na natin to. Tapos ito naman yung kanyang elbow mga pre. So yan, 63mm pa rin yung diameter nito. Tapos yan, PPR speed mode, legit po to Lujus, legit sa legit. At ito na po yung canister niya mga pre. Ayan po mga boss. So medyo malayo po yung bracket ng ating GP2 na Jexpeed para sa AUN na pipe. So meron kasama naman tong bracket. So yun po yung gagamitin natin para maikabit dito sa ating pipe mga pre. So mga pre, ito po yung bracket na kasama niya para sa pipe natin. Tapos ito yung mga springs na may mga rubber covers para iwas gasgas. Okay mga pre, so nakabit na natin yung pipe natin na AUN fat bulate. So ito po yung tindig niya. So compared sa Jexpeed na GP2, medyo mababa po yung mount niya compared sa GP2 na high mount. So need talaga natin magpalit ng bracket. So pumunta muna ako doon sa paggawa ng bracket para ma-secure natin tong bracket niya sa pipe bago natin i-sound check. Okay mga pre, so nandito na ako ngayon sa paggawaan ng bracket. So yung bracket na ginamit natin is yung bracket na kasama sa pagbili natin ng pipe. So need lang siyang i-bend ng maigi para sakto yung sukat niya patungo sa pipe natin. At ito na po yung kalabasa ng ating pipe at ang bracket. Diba ang ganda mga pre? Diba? Oh, swak na swak. Ang linis ng pagkagawa. Okay mga pre, so tapos na natin paggawa yung bracket ng ating pipe AUN Fat Bulate 2024. So i-sound check po natin. Dito tayo kasi may mga bata. Nagtatapos ang ating teleserye. Pasensya po talaga mga pre, at hindi natin pwedeng isagad yung throttle natin kasi may mga matatandang natutulog dito sa kapitbahay namin, kaya hindi natin pwedeng isagad yung throttle. So napakaingay din, similar lang sila sa ingay ng Jexpeed GP2. Of course, hindi matatapos yung video natin ng walang kaperasong montage. Old school
Yo, I'm an addict, addicted to being savage. My life is a little graphic, like HBO making magic. I'm rapping to make that passive money coming from traffic, doing mental gymnastics. I'm fluid and problematic. You losing if you come at me the wrong way. I've come a long way from sipping on Bombay. It's 1942 now, in this loud mouth, sipping hard in the back of a booth, sold out. I can never get enough. Success is like a drug.